Sea of Clouds sa makasaysayang Besang Pass sa Cervantes, Ilocos Sur, dinarayo ng mga turista. Atin ding dayuhin sa report ni Ivy Hernando. Sinong mag-aakala na sa napakaganda at payapang tanawin na ito, nasulat ang isang madugong kaganapan sa kasaysayan ng Pilipinas bago nakamit ang salitang payapa. Ito ang makasaysayang Besang Pass ng Cervantes, Ilocos Sur, ang lugar kung saan maraming Pilipino ang nagbuwis ng buhay para sa tinatamasa ngayong kalayaan. Taong 1945 nang magsimula ang gyera sa pagitan ng mga mananakop na Hapon at Pilipinong sundalo o gerilya kasama ang mga Amerikanong sundalo sa Besang Pass. Tapos nung natalo si Tomoyuki Yamashita, tumakbo si Tomoyuki Yamashita doon sa Kiangan, Ifugao noong September 2. Nahuli doon sa Kiangan, Ifugao din pinunta doon sa Baguio. Mula sa Bitalag, Tagudin, Ilocos Sur, unti-unting ipinanalo ng mga Pilipino at Amerikano ang laban sa Cervantes hanggang sa Besang Pass. Alas 7 ng umaga ng June 14, 1945, iwinagayway ang bandila ng Pilipinas sa lugar, tanda ng pagkamit ng kalayaan. Yung Besang Pass parang binuksan ma'am sa Tagalog ganun or binumba nila yan para makapunta ka doon sa kabilang bundok ma'am. Isang monumento ang itinayo sa lugar bilang pagpupugay sa 3,400 na kataong nagbuwis buhay para sa kalayaan. Nasa 1,500 meters above sea level ang taas ng Besang Pass, kaya naman buong taon na malamig ang panahon dito, lalo na sa buwan ng Pebrero. Ang Cervantes ay nasa boundary ng Ilocos Sur at lalawigan ng Mountain Province. Kasama si George Benson, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.